See you again! Hi guys! This time mag-aaral tayo. Mag-basic English 101 tayo. Magta-translate tayo from English to Tagalog. Okay. You can. Kaya. You can, kaya mo. They can. They can, Na gusto. niya gusto. Salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Meron din akong ituturo sa yung English word. Ready? Here, up. Here, up. Hirap mong mahalin. Peste ka. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Year 2020. Siguro masaya lang parang birthday kayong January hanggang March. Kasi may kapag-celebrate lang pang birthday da nung makanano ng plenano. Kakagising ko lang, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko ngayong birthday ko. Kasi nga hindi tayo makalabas kasi lockdown. So sa bahay lang tayo. Okay lang! Online birthday na lang. Pero magsimula ka ring aris, ne? Guys, this is a birthday live. O ding April babies. It's my birthday! It's my birthday! Ikang may panganaking April, reng minunang nag-improvise birthday celebrations. Yan, natulog talaga ako ng may hikaw. Para pagkagising ko, woke up like this. Madalas kay katamong Pilipino, lalo na rin Kapampangan, mahilig tamong mag-throw party, mangankeng restaurants, manalbesine, mag-mall, mag-travel, basta lumol. Online birthday party na lang ako. Naka-on call siya kasi may jowa na daw si Jaira. Sana all. Dapat ako yung may jowa kasi ako may birthday eh. Ayusin ko lang po yung buhok ko. Awkward paling ako lang yung nasa video. Tapos nagsasalita ako mag-isa. Kaya nag-chat lang, ganun. Yakupin ali ko man may kapag-celebrate birthday ko last year. Sabi ko pa mo, bumawi ko ngayon 2020. Mag-celebrate ko sana keng hotel, mag-travel kong may ayaliwang bansa, muli ko Pilipinas. Ko pa mo, balo nung makanano kong pipitnan-pitnan ing bakasyon ko. Yan pala alang bakasyon. Alang birthday party. Pero ali mo birthday celebrations ing me pornada. Kaya be na rin ing celebration keng April, in graduation. Nya naman, uling Pilipino tamo, kailangan mapag-improvise tamo. Ring Pilipino, resourceful da. Aliwang eskwela, katulad na ning keng Isabela, ating track al lumabas ka ring baleda ring mag-graduate. Kay ba't papanok kitandong stage or papanok kitandong track, badong ka rin a-receive ring karelang diploma. Bala mo ginawa lang mini stage ken track para kang graduation day da. Una kong ginagawa, gising ko, syempre, maghihilamos ako. Tapos, umiinom tayo ngayon ng vitamin C. Dahil nga sa virus ngayon, so kailangan maging healthy. Umiinom ako ng vitamin C, tsaka ng gluta. Labas muna tayo ng room. Inom tayo. Ariko? Ating kumo namang ikit ken tagig, bala mo robot daring mag-graduate. Maglagay lang tablet na lupad na ning mag-graduate habang magmarcha yaing robot keng stage to make them feel na ila ing magmarcha keng graduation day da. At least mo gang makanano makatogala kasi ne kalambat mong panahon apene na yung graduate ka. Mika K-12 pa. Kay but after na ning extended years na ning pamag-aral mo king high school, ka pala makapag-graduate. Pong ikang ima, kaburing-kaburi mong akid graduate ang pong sumulod togay ng anak mo. Pero wala kailangan tamo talagang mag-comply. Batang makaiwas king sakit. Di ako marunong mag-live ba yan? Ganito lang ako, hindi pwedeng umalis sa sa screen. Wait, ad. Sino pong may alam kung paano makapag-join? Hey Siri. Happy birthday, Thank you, Lungging. Say hi. Wala akong kiss. Sungit. Kaya happy quarantine celebrations 2020 kay kayo ngang mag-celebrate ngeni. Balo ko masyado nang makalungkot ing mga lalyari kay katamo ngeni para makapag-celebrate tamo pa. Pero sana aliyo rin kakalingwan to celebrate even little things. Na mag-celebrate hanggang
bagya-bagya mo, karenggang achievement araranasan tamo, despite naning malilyari kay katamong ngeni. Kasi, ing pamag-acknowledge kareng kay katamong small successful steps, imetong yung way para mag-move forward tamo, king be. Hey guys! Welcome back to my channel! It's my birthday today! Guys! Sasagot tayo ng mga birthday calls, birthday greetings, birthday videos, and everything else. So guys, tumatawag ngayon si Hi baby! Hello! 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 Oh! Yo, what's up, yo? Yaning June 2, mag-celebrate kami mo rin. Birthday da kasi rin po nakan kong kambal. Ampong 40 days in heaven ning karelang tata na meturan mo naman kay COVID. Masakit ang melyari kay kami. Isipan mo wari kaya beme pa, malbeya pa pin keng live ko eh. Ampong kakagrit na pang happy birthday ka na ako. Pero ngeni alane. Nya sana, balo kung alata mo ngang karapatang aista mo ing pain, ing torture, ating kasakitang mangyari kay katamu ngan, ing panamdaman ko aliwaya keng panamdaman mo, kasakitan ko aliwaya ngeni keng kasakitan mo, pero tandanan mo na ing kasakitan mo ngeni, valid ya. Aliya pag-iinarti, nung manasakit ka, kakakarog na mag-voice out kung keng nano talagang daramdaman mo, kasi valid ya ing reason kung bakit mo araramdaman yan. Marine. Pero, gang nano yaman yan kasakit, kailangan tamong sopan ing sarili tamong mag-move forward, mag-move on, tagapaning malyari, at misip kung makanano tamong talakad ulit. Ya sana makanano tamong mga ka-disappointed keng mangyari ngeni, pilitan tayang pantunan pa rin ing brighter side. Work from home ka? May nip ka kembale? Thank God, kasi ating kang obra. May kaltasan ka sweldo? Be thankful, kasi atin kang obra. Milako ka obra? Be thankful, kasi negative tamo pa keng COVID. Ala na kang apangan? May papangadi tamo ngeni, kasi God will provide. Positive ka ngeni keng COVID? Magpakatatag ka. Ala kong asabi ngeni kung ali pangadida ka. Karen namang kaluguran yung mag-post negativity keng Facebook, paborenta na lamong magluwal sukal dang loob. Kung impa mag-post negative keng social media or keng Facebook, ing akakwadang outlet para makapagluwal sukal dang loob, paborenta na lamo. Eta na lamo si sikaswan. Mi papanintindi tamo, mi papanantabe tamo. Kasi itay mas kailangan tamo ngeni. Dakala salamat yako Yula, taga makabebe ko. Mingat kayo ngan Ken. Hello everything! So we're back na naman sa aming birthday live episode with Lungging and the birthday girl. Ako yun guys. Kakain tayo after workout. Lungging! Si Lungging nakapaligo na siya. Ay, kapugi naman! Ayun. So kakain naman tayo. Make sure na after nyo mag-workout, ganito pala. Hello! Thank you. Moren! Mag-workout kayo 2 hours after nyong kumain. Tapos after nyo namang mag-workout, make sure na within 30 minutes, kumain kayo. Para nagbe-burn pa rin yung kung nagluto na sila ng food para kakain na kami. Ulam namin today ay escabeche. So, yun na nga, kakatapos ko lang mag-workout. So, within 30 minutes, kailangan makakain na ako. Kuha muna tayo ng gulay. Kasi hindi ako nag-rice. So, papakita ko sa inyo ang kinakain ko every day. So, ngayon, kakainin natin is baby spinach. Naubos na kasi yung... Atin ko pang lettuce. Meron pa palang lettuce. Ginagawa ko siyang kanin. Instead na kanin ang kainin ko. Hello! Tapos nilalagay namin sila sa tissue para hindi sila masira agad. Kung makikita nyo yung namin, yung ref, naka-separate na sila. Ito yung zucchini. Ang dami-dami naming cauliflower kasi
magko-cauli rice kami, pero hanggang ngayon hindi pa rin siya naluluto. Mostly mga gulay, broccoli. So, ito yung escabeche. Merong cherry, tapos yung iba tilapia. So, after kong kumain, maliligo ako, tapos back to work. Kailangan lang ako tapusin sa work. Medyo napagod pa ako dun sa workout. So, nanginginig ako. Yung mga naka-work from home dyan, try nyong maging healthy living. Yung mga walang magawa, ganun. Try nyong mag-search sa YouTube ng mga workout routine. Para at least, habang naghihintay kayo ng kasunod, kung anong mangyayari sa atin dahil sa virus, na-maintain yung healthy living. So, at least, nakakagawa pa kayo ng habit. Kung nung nag-work pa kayo, wala kayong time. Ngayon na yung i-take niyo yung opportunity na gawin kung ano talaga yung mga goal or gusto niyo gawin. Ay, ito pala yun. Kasi pa siraan na kaya ito natin pinakauna. Lalagay niyo sa tissue para yung moist. Nag-experiment kami, naglagay kami ng mga gulay sa tissue, yung iba nasa plastic. So, tinitingnan namin kung sino yung mauunang malanat. Kitchen towel pala. Tissue. Kitchen tissue. Paper tissue. Whatever. Mga tamo po. Pwede naman mag-live kong mandilo. Kasi a day in the life of the birthday girl. Parang scientifically proven na hindi advisable ang tilapia, lalo na sa mga babae. Lalo na yung may mga PCOS. Yung mga dati, hindi ako nakakakain ng walang kanin. So, naisip ko na lang, kanin itong gulay na to. Favorite ko yung mga baby spinach, baby rocket, tsaka yung mixed na gulay. Hindi ko alam kung ano na yung mga yun eh. And ang kagandahan, hindi kasi ako mapili sa food. So, kahit anong pakain mo sa akin, kinakain ko. Minsan nga kahit panis, hindi ko alam na panis na kakain ko. Konti lang ako kumain, Chew. Huwag mo nga sirain yung image ko. Panira ka. Ikaw ba sinisira ko yung mga image mo sa Facebook? Na totoong TikToker ka. Kumain kayo ng maraming gulay. Actually, malakas naman talaga akong kumain. Yung sabi ko lang, kumakain ako ng healthy. Okay mo yung wala akong handa, guys. Birthday ko, wala akong handa. Handa ko is escabeche. Si John Ray, yung kaklase ko ng high school, siya rin yun sa mga matatakaw. Siya yung cheater ng aming classroom. Lagi siyang nangungopia. Sorry, it's watching. Okay lang, graduate na naman tayo eh. Baka bawiin yung diploma mo, boy. Ulam namin is escabeche. Uy, manda ko, guys! Manda ko spaghetti! Kaso good for one lang. Nung high school kami, one for all for one kami. Kapag alam nung isa yung sagot, dapat i-share niya sa lahat. Biko cake. Yung cake ko, guys, B-cake. Di ba nga, all for all for one. Hindi kasi ako pinakopya nung kaklase ko. So, ginawa ako. Elfili namin, nagsusulat kami ng napakahaba. Sir Rolex, shoutout sa'yo, Sir Rolex. Sulat kami ng kabanata 1, kabanata 2, lahat. Ang dami mong susulat. Tapos, magpo-fourth quarter na, ginawa ko, tinago ko yung notebook ng kaklase ko dun sa ilalim, dun sa likuran ng blackboard. Nag-retake siyang magsulat from kabanata 1. Inamin ko na lang sa kanya nung nag-reunion na kami nung, after college. Kakatapos lang nating maligo. Yes, fresh. Basta pa yung hair ko. Ngayon naman, samahan niyo po akong mag-work. Magtatrabaho tayo, guys, kahit na birthday natin. Kasi, kapag nagtatrabaho na tayo, wala nang birthday. Kung sanang ang company nyo ay binibigyan kayo ng birthday off, that's good. Sa company namin, merong birthday leave. Kaso nasa bahay na nga lang ako, di ba mag-leave pa ba ako? Kanino kayang laptop to? Samahan niyo muna akong gumawa ng work. Magtrabaho kasi baka mawalan ako ng trabaho kaka-live. Hirap pala magtrabaho habang nagla-live. Kaya tatawagin naman natin yung mga
pamangkin ko, mga kasama kong lumaki. Tawagan natin sila kasi kanina pa nila ako tinatawagan kaso naka-live ako. So, hindi ko sila masagot-sagot. What? He's in another call? Si Johnny na lang. Ginantihan ako, guys. Naka-another call din siya ngayon. Nagri-ring na. Ano kaya sabihin nila sa akin? Hi, John Vincent! Hey you, happy birthday! Thanks! How you doing? Where are you? Where's Paul Gayson? Wait lang, Mia. Nasa online class ako. Tawag ko ulit. Sasagot yung mami ko. Okay, okay. Nasa online class siya. Tapos tinawag ko siyang John Vincent. Labash? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ilan ako, Besh? I'm 27. Lumay ba ang ganda mo? Antayo! 1, 2, 3. Pyong, pyong, pyong. Hello? Happy birthday, L1L1L1E! Yung mga Spanish friend na simapanti ko ako. Oh, yung opera cheesecake. Masarap sa opera yung yung tinapay. Cheese bread nga. Yung red velvet ng opera, solid yun. Ay, naalala niyo yung gumawa ng red velvet cake si Paul. Tapos kumain si Kyle. Napaiyak. Napaiyak kasi kala yung tumatay siya ng dugo. Inanak. Sila din. Nandito pa rin tayo sa aking birthday vlog. Tapos na tayo mag-live. Kanina nag-live tayo sa Facebook for the first time in the history, char. Kasi birthday ko, guys. Birthday ko! Hi, kami na sa vlog! Ano mga? 1, 2. Ito. Hello guys! Welcome back to my channel. I am Yula. And for today's video, kakain tayo ng mga Chinese food from Oriental Kitchen. So, birthday ko kasi! Hello guys! Buttered shrimp. Masarap to guys. Salted chicken. Eto, binudburan siya ng itlog na maalat. Salted squid. Binuburan ng salted egg ang shrimp. Sizzling tofu. Tsaka Marmite chicken. So, yun yung mga in-order ko ngayon kasi favorite food ko talaga yung Oriental Kitchen. Sobrang favorite ko, hindi ko alam kung ano yung pangalan. Tsaka, mainit na! Kanin! Lumamig na sa kaka-vlog! Ito yung favorite ko. Kain tayo ng kanin. Ito yung salted squid. Sarap. The best na. The best. Ito yung chicken. Salted chicken. Meron kang sita. Okay, kinakain ko ngayon is salted chicken. Tofu. Sizzling tofu. Pyramid, kain! Sizzling tofu. Ito yung masarap dyan. Alam niyo ba guys, dapat may birthday trip kami. Dapat nasa Netherlands na kami ngayon. nga. Dapat ngayon, yung itinerary namin, nasa Red District na kami. Sa mga may nag-show, naliligaw na sana kami dun sa Netherlands. Sarap na to. Squid na pinalutan ng itlog na maalat. Salted squid the best, guys. Harap po talaga. Kain ka, tikman mo to. Basta, tikman mo lang. Ano? Sarap? Hindi rin? Basher ka. Guys, kain muna po ako Bye-bye! Buttered. Egg flour. Magdikit-dikit. Manihir siya. Pilipino. Nagdasa ko.
Man. 5:30. Nadapit-dapit ka na rin maka-lockdown. Late na lang may gising, baka tayo nang magin mo siya. Magising yan. Ito ba yun? Grunge. Ano ka dito? Final na. Wala pa. Kanina yan itong naka. Sinabi na naman yung Champuis na kaliway eh. Huh?